ang korupsyon na bilyon sa taas. Sinabi ko sa inyo yan. And I dare challenge anybody na sabihin nila, I am lying. Sinabi ko yan in my own language. Medyo pagkabastos. Pero sabi ko, itong mga mayaman na ginagatasan ang gobyerno, pati ang tao. Without declaring martial law, sinira ko yung mga tao na kumahawak sa ekonomiya at umiipit. At hindi nagbabayad. They take advantage sa kanilang political power. Ganun yan. Sakur ganun yan. Every election, noon o sa ngayon o bukas, sabihin lang, sa isang kwarto lang yan. O Adre, sinong kandidato natin ngayon? O ikaw dyan, ikaw ang bahala sa, ano ha, you raise the fund. 5 tao. Isang pamilya lang ang nag-uusap dyan. Ganon nilaro nila ang bayan ko. Kaya ako mamatay, mahulog yung eroplano, putang ina. I am very happy. Alam mo bakit? Sabi ko, without declaring martial law, I dismantled the oligarchy that controlled the economy of the Filipino people. Ganun sa ko. Hindi kami. Nagpapakamatay na itong mga sundalo ko, putang ina, para sa kanila. Just to prop up a government. Yung gobyerno ko, na useless naman kung nandyan sila. Kaya ako, kung mag-decide kayo na tanggalin ako, mas mabuti, utang ina. Kasi ayaw ko maghawak ng gobyerno na wala akong magawa. May mga batas kasi. Pero ito, 2 years, ipitan ito. Ngayon, after 2 years, pagpaalis ako, wala pa ang nangyari. Alis ako. At least nakita na ninyo. Bahala na kayo. Bahala na kayo. Hindi ko na... Ngayon, sinasabi nila na si Duterte, hindi in statement, masama ang bumaga na magmumura. Oh, totoo. Putang, totoo. Totoo kasi galit ako sa putang ina ninyo. Ang ina kung anong pinagagawa ninyo sa bayan ko. Maraming mas big time pa na negosyo. If we can just, then they can participate in the, tayo ang mag-usap. Kung magyayaman ka dyan, mas maligaya ako. Kaibigan kita eh. Yung kaibigan kong tumutulong, pag yumaman ka ng yumaman, mas maligaya ako. Total ako, happy na ako sa buhay ko. But I want you to get rich. But we have to talk. Because there is so much that we can do business. Hindi naman sabihin ng mga moro na yapi sila, wala na silang hanap buhay na maganda. They can have a monopoly of the birds there. Hindi na kami ang gobyerno ng Pilipinas, hindi na kami mag-arga. Ibuhos mo na lang dito. Yung transit niyan, I can concede it to you. But that would, I hope, would come within the next 2 years. Hanggang 2 years na lang ako. So, pero ang tingin ko, kaya pupunta dito, tingin ako sa aeroplano. Ano magsabihin ko sa kanila doon na, in my own words, sabi ko, ano isa? Ang oligarchy ng Pilipinas, binuwal ko talaga. Yan ang sentimento ko rin. Para malaman mo. So I pray and I hope and I pray na something will come up. Kaya ko wala akong ano. I assure you kayong mga sundalo. There is never transaction papers sa table po. I do not allow, nandyan si Delfin, your purchases of whatever barko na, hindi dumadating yan sa Malacañang. It starts and ends with him. DTI, ganon. It starts and ends with the Secretary. Ganon ang tourism. Hindi ako humahawak ng pera. Kaya ako pag bumira, bibira talaga ako kasi wala kang makuha sa akin. Ang dala-dala ko lang yung sweldo ko. Kaya sabi ko sa anak ko, kay Inday, sabi ko, Day, putang ina, huwag mong pasukin yung trabaho yan. Pero gaba lang, huwag naman sana masamain ninyo. Sabi ko, trabaho ko dyan, wala kang makuha. Unless gusto mong mamera, akaya. Pero kung sabi mo, trabaho ko ng presidente, sus Mariusin. Sildo mo 194,000. May ibang general dito, mas malaki pa sa sildo ko. Totoo lang. Sabi ko, Inday, huwag ka magpresidente. Unless you say something na kaya mo para gawin mo sa bayan. But if just a matter of ambition, lay off. Wala ka talagang makuha dyan. Pagod lang. Punta ka doon sa bukid, kung ano-ano, kung saan-saan ka na lang. Because of service. Pulo kung sabihin mo na ano, kung hindi ka magnakaw, aputaw. Wala, pagod lang. Unless you are driven by patriotism. Yan. Kung gusto mo talaga mag-service sa bayan mo, sabi ko sa kanya, in English, they say, if you cannot stand the heat in the kitchen, get out. Politika, pag mainit, hindi mo kaya yun. Dito naman, ang nagturo sa akin yan, si Delfin Lorenzana when I was still mayor many, many years ago. Kumakain kami, tapos na may newspaper. Andiyan na naman, oh, sabi ni General Lorenzana, alam mo, Rod, doon sa politika, pildi ang maglagot. Maglagot ka, masuya ka, talo ka. Yun ang ating pang-answer sa you cannot stand it in the kitchen, get out. Dito sa Pilipinas, yan. Maglagot ka, pildi ka. LVM, IPA, Philippine Navy Marines. Master Sergeant Bernard M Navarro, Infantry, Philippine Army. Staff Sergeant Nestor T Pablito, Philippine Navy Marines. Master Sergeant Devino B Buing, Philippine Air Force. And Petty Officer 2, Joel R. Ian Santos, Philippine Navy. Thank you, Colonel Franza. May we call on Lieutenant General Serelito I. Sobejana, Commander, Western Mindanao Command, for conferment of the Order of Lapu-Lapu rank of Kampilan. Orden ni Lapu-Lapu, ranggong Kampilan. Itinatag ang Orden ni Lapu-Lapu noong 2017 at iginawad ng Pangulo ng Pilipinas bilang pagkilala sa pagiging huwaran sa paglilingkod ng mga opisyal at kawani ng pamahalaan. Gayun din ang mga pribadong individual sa pamahalaan dahil sa maringal na pagpapasulong at advokasya ng Pangulo. gaya ng pagpapakita ng kagitingan at kabutihang nagpamalas ng kahanga-hangang paglilingkod at katangi-tanging ambag sa bansa. Iginawad ang Orden ng Lapu-Lapu ranggong Kampilan sa mga opisyal at kawani ng pamahalaan at pribadong individual na malubhang nasugatan o napinsala o nagtamo ng matinding pagkawala ng ari-arian sa tahasang partisipasyon sa isang gawain na umaalinsunod sa pagpapalawig o advokasya ng Pangulo. Iginawad ang gantimpalang natamo ng Orden ng Lapu-Lapu ranggong Kampilan kay Staff Sergeant Ramonito Gayapol Corporal Maynard Capote.